So, what's up sa inyong mga kahabi, mga boss, at sa inyong lahat? Welcome po sa ating episode ngayon. At ang gagawin po natin ngayon ay mag-unbox na naman ng mga parcels na ang laman ay NBA cards. So, this time, itong first parcel is galing kay Sir John Patrick Ching. Okay, so shoutout sa iyo, sir. So, this time huwag na natin patagalin at buksan na natin ang ating parcel at excited na ako kung ano magiging laman nito. Okay, so, ito ang binili natin kay Sir John Patrick. Luka, Doncic, Court Kings. Okay, so yun. Alam niyo naman kasi, PC ko si Luka, pero ang dami ko nang na-out kasi na card niya, lalo ng mga RCs. But this time I decided na siguro pag bibili na ako ng mga rookie cards niya is I'm going to keep it for personal PC na lang din siguro. And yeah, yun, malapit na ang off-season, so ayun, maybe siguro yun yung time na we buy a card again. Okay, so baka mag-lower ang price niya ng mga 20%. Then, I don't know, baka mag-focus na ako sa collecting rather than selling cards. Alright, so bago tayo kay Doncic. Okay, so may pa freebie si Sir John Patrick. Thank you po, Sir John Patrick. So, first we have Jonathan Isaac from Orlando Magic na NBA hoops. And then second one, wow, first time po magkaroon ng card nito, Bogdan Bogdanovic from Sacramento Kings. And of course, we have Luka Doncic, Court Kings. Yan, ganda niya, no? Talagang Dallas na Dallas yung color niya. Okay, next, meron tayong card from Ma'am Cocaine Sarial de Luz. Okay, so eto, binili ko to sa Shopee. Natin kay Ma'am Cocaine ay ito na. Okay, so meron pa siyang pa-freebie muna na ganito, mga stickers. I love this game. Merong bola. Uy, merong logo ng NBA. Love this one. I will use this. And first of all, before tayo dun sa binili natin sa kanya is we have Keontae Johnson from Oklahoma Thunders. At ang binili natin kay Ma'am Cocaine ay Jaylen Brown Game Day. Ang ganda, oh. Bali ito, I think this is RC, pero nung college siya. Hoping that Jaylen will become the MVP ngayong season. Okay? Kasi aminin natin, magaling talaga din siya. Okay, so the third package. Yan. Na tayo sa third package. Okay, we have this one. Okay, so ang binili natin kay Ma'am, oh my God, ang ingay ng Jaylen Brown RC. Yan. Hindi ko alam kung for keeps ko to o for sale na naman, but parang gusto ko na kasing mag for keeps ngayon ng mga RC ng mga different players aside from Luka. Kasi pagdating talaga sa sa NBA cards, mga RC talaga yung mga priority ko. Pero let's see. So, ito na yung mga cards natin. So, meron tayong Keontae Johnson. We have 2 Jaylen Brown here na RCs. And then we have here Bogdan Bogdanovic. Ayan. Salamat po sa mga pa-freebie. Jonathan Isaac. And we have here Luka Doncic. Okay, so guys, thank you sa pagsama sa aking sa araw na ito, and more vlogs to come. And please guys, support me from my YouTube channel by subscribing my YouTube channel,
and by commenting and liking at pakishare na rin po. Maraming salamat po.